love lang. Always your number one. FM radio station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Masakit bilang isang anak ang mapagkaitan ng pagmamahal ng isang magulang. 20 kaming magkakapatid at ako ang pang-16. 20? 20 nga eh. 20. Hindi ko naranasan na mag-aral dahil sa murang edad ay natuto na ako magtrabaho. Sa akin napunta ang pinakamahirap na trabaho. Hindi naman sa pagmamayabang, isa ako sa masasabing pinakamasipag sa lahat. Hindi katulad ni Ate Front. Oo, front ang tawag ko sa kanya dahil palagi siyang nasa front o harapan ng pintuan namin na walang ibang ginawa kundi ang magpapansin at magpaganda. Nakakatampo talaga kung paano kami itrato sa bahay. Pagkagising sa umaga, magtatrabaho na agad kaming lahat hanggang sa sumapit ang gabi. Halos wala talaga kaming pahinga, ngunit wala naman akong magagawa. Ganun na talaga siguro ang kapalaran namin dahil mga anak lang kami at walang karapatang magreklamo. Kahit meron kaming sakit o may nararamdaman, tuloy lang kami sa pagtatrabaho. Takot na takot ako sa magulang namin. Lagi ko lang inaalala ay ang aking mga kapatid na sana hindi sila bumigay gaya ng iba. Pero napansin ko na nasasaktan din naman pala sa aking magulang kapag ang isa sa amin na nagkakasakit ng malala. Kapag hindi na niya kaya, sapilitan niyang iniaalis ang kapatid kong may sakit sa bahay namin. Minsan isang araw na malayan ko na lang na hindi ko nakatabi ang isa kong kapatid. Baka sandugo sa lugar kung saan huli ko siyang nakita. Siguro sinubukan pang manlaban ng kapatid ko pero sadyang malakas ang magulang namin. Wala na kaming magagawa sa oras na gustuhin niyang palayasin kami ng bahay. Gaya na lang ng nangyari kay Wisdom. Si Wisdom ay pinanganak na meron ng deperensya. Pinilit talaga siyang paalisin. Sayang ang kapatid ko na yun. Siya pa naman ang inaasahan ko na makakatulong sa akin. Naalala ko noong mga bata pa kami, lagi pa kaming pinapaliguan ng aming mga magulang. Minsan 3 beses pa sa isang araw kaya sobrang saya namin. Pero nung nagkabisyo na siya, doon na siya nagsimulang magpabaya. Hindi ko alam kung kailan ako susuko dahil sa mga oras na isinusulat ko to, meron na rin akong sakit at lubhang mahina na. Pero pilit pa rin akong lumalaban. Gaya ng kapatid kong si Fang. Masasabi kong si Fang ang pinakamalakas sa aming lahat. Matibay talaga ang resistensya niya, ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana. Kahit si Fang ay gusto na ring sumuko. Mahal ko ang magulang ko. Lalong-lalo na ang mga kapatid ko. Alam kong balang araw ay magsisisi din siya sa mga ginawa niyang pagpapabaya sa amin. Pero kung papipiliin pa din ako ng Diyos, siya pa din ang magulang na pipiliin ko. Hiling ko na habang malakas pa kami, ay magbago na siya ng totoo. Sana po ay kapulutan niyo ng aral ang kwento kong ito. Lubos na gumagalang, Bagang.
eh. Naisahan na naman tayo ito na. Iniisip ko nga, akala ko nga baboy eh. Akala ko aso ulit eh. Ang kwentong ito ay nilikha ni Monty Oliva, isang tambalanista. Nais ipahayag sa kwento na pahalagahan po natin ang mga ngipin natin para hindi po tayo magsisi sa huli. 20 ilan bang ngipin natin lahat? Ha? Ilan ba? Kulang pa yan. Bungi-bungi ka talaga. 10 lang yung spacer siguro. Magkakaawa yung ngipin niya kaya 20 lang. Hindi ko alam ilan ba dapat ipin. Hindi ko rin sure eh. Ilan ba lahat? 40. Hindi, matagal na kasi kaming puticho lahat. Kaya hindi namin alam. Hay, naku, akala ko talagang Oo tunay nga. na magulang na grabe yung Natuwa, di ba? grabe eksenang yung nanlaban ng aking kapatid. Oo, Ngunit kaya, yung duguan. duguan, di ba? Yung palang ngipin, nanlaban yung ngipin, ayaw umalis. May mga ganun sa gums, di ba? Sa gums. Ay, nako, nakakalurkey. Naisaan ako, nag-emote na rin ako eh. Sabi ko, grabe naman yung problema nito. At saka grabe naman, magagalit pa ako sa magulang. Kung hindi mo sana kaya mag-anak ng Oo, 20, di sana hindi dapat mo ginawa ka, lahat. oo, pambihira ka. Ready na ako sa mga pangaral ko, partner eh. 20 magkakapatid, ngipin naman pala itong lahat. So, Ay, si nako. front teeth. Sino yung isa? Si Wisdom Si tooth. Wisdom. Tapos, si Front, si Wisdom, tsaka si Fang. Oh, si Pagang. Ay, si ano? yung Pangil, oh. Pangil, oh. Pangil. Yan, Fang. Alam, pangit. Wala kami masabi. Wala kami Niloko mo masabi. kami. Ayaw namin na niloloko kami, wala kami nasasabi. Naging biktima kami ngayong araw na ito. Pinaasan nyo kami madamdamin ng kwento. Joke lang naman pala. pero totoo naman ang sinabi ni Monty Oliva, yung nag-create ng story niya na papangalagaan po natin na ang ating mga body parts. Yes. And then, alam nyo po, 'di ba, kahit ngipin lang ang masakit. 'Di ba? Damay ang buong katawan, ha? 'Di ba? Ang sabi nga, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Totoo. So, yun yung sinasabi na Parang pangalagaan. sa organisasyon din. Oo, Pag may isang trending na na video ni Isko, yung mga enforcers na pinapagalitan yan. So, sabi niya, pag may bulok ditong isa, mabubulok kayong lahat. Ayan na. Tama. Kaya isuko nyo na kung nasa na yung nangotong na yon. Oh. Tama. Yan na Totoo, naman. parang- Andyan na naman tayo sa bulok na kamatis. Yan, Sa Rotten Tomatoes. Parang kalawang sa isang bakal. Umpisahan mo magkaroon ng kalawang ang dulo. Dire-diretso Unti-unting na yan. kakalawangin ng lahat. So, yan yung sinasabi ni Monty. 'Di ba? Pangalagaan ng lahat ng parte ng katawan, including our teeth. 'Di ba? Totoo. Dahil kapag natanggal yan, merong parte dyan na hindi nag-function na maigi, buong katawan damay, tsaka susungit ka. Nakakainit kaya ng ulo kapag ka masakit yung ngipin. Makakasapak ka ng tao eh. Yung ang sakit-sakit na nga ng ngipin mo, ini-istorbo ka pa. Sumakit lang yung ulo mo, wag lang yung ngipin. Oo, eh. totoo. Hindi ka Wag lang ngipin, makakagalaw. wag lang ngipin tsaka tiyan. Yun yung mga mahirap talagang anuhin sa lahat. Damay-damay lahat. Hindi ka eh. makakapagtrabaho, hindi ka makakakilos, hindi ka makakatulog. Alam namin yan, nung bata kami, sakitin ngipin namin. Tingnan mo, bungi kaming lumaki. Pasalamat na lang tayo kay Doc Ninya. Correct. Oo, di ba? Thank you very much kay Inalagaan. Doktora Nina Rodil. Kundi dahil sa iyo lahat po ng mga ngipin ng DJs dito sa Love Radio galit-galit. Kaya in fairness, One yung feet apart. pustiso ko, matibay talaga. Diba? Gawa ni Doktora Nina Rodil yan di ba? Bakit naman hindi natin na pasasalamatan? Correct. Parang ito yung pinag-usapan din natin kahapon ng lahat ng bagay ay magkakaugnay. Correct. Di ba ang ngipin, try nyo, ang pangit pag nawala ang isa. Totoo yan. Yung front teeth mo, try mong alisin. Di Kahit- mo lag mo ng kahit- tsokolata ng pentel pen ngayon. Oo. Para makita mo yung pag-absent. Oo, di ba? Tapos ngumiti ka, ang pangit niyan tingnan. Kahit naman sa likod Oo. Although syempre nakakanguya pa rin naman yung mga yung ano natin Oo. gums natin, di ba? Nagkaroon kasi ng time na wala na kong ipin dyan. Wala na mga Oo. bagal. Sabi ko, ay nakakakanguya naman pala. Oh, hindi, wag ka lang kakain ng pusit. Hindi mo siya mo siya mangunguya. Sip-sip ka na lang. Isipin mo pag may calamares. Sinisip-sip mo lang. At tapos ang ingay mo. Kasi hindi mo makagat. Ang hirap kaya nang kakain ka ng pusit na wala kaya. kang ipin. Diba? Yung dried pusit lalo na.
Totoo Ang yan. hirap nguyain pag gustiso yung ngipin. Totoo yan. Pangalagaan po lahat ng parte ng katawan. Mahalaga po yan. Ha? Totoo ka dyan. Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2013. Hello po sa inyo, Tanghenyo. Ay, ito parang ito yung katulad ng usapan natin kahapon. Meron po akong binili online, tapos yung binili ko po online, hindi po parehas ng picture online. Okay. Nakakainis. Dinedemanda po ba yung mga taong ganun? Tulungan niyo po ako, God bless. Yan. Una sa lahat, effort ka pa ng demanda. Magkano ang demanda? Alam mo ba, sa totoo lang, ang mahal ng lawyer. Okay, abala. Abala, yung pa-attend ka ng hearing, tapos Oo. ano yung pinagtalunan, di ba? Alam ko naman, naiintindihan ko na may pinaglalaban. Na parang diba? naloko ka kasi. Ganun, Oo, di ba? ganun Totoo yung naman feeling. yun eh. Totoo naman yun. Alam mo lang, kailangan mo lang tanggapin yung masaklap na katotohanan na hindi talaga lahat minsan nabibigyan ng hustisya. Minsan kailangan mo na lang tanggapin and let it be a lesson for you. Tama, tsura natin, walang hustisya minsan. Totoo yan. Diba? Diba? Totoo. Nung nakita ni Nicole si Marian sa picture, walang Oo. hustisya. Alam mo, sinulat ko lang talaga yun sa IG story si Marian eh. Yung picture niya, kasama niya yung bunso niya. Sabi ko, Dear Marian, napakaganda mong nilalang. Pero bakit ganun? Ramdam na ramdam ko na ang pangit ko. Hashtag nasaan ang hustisya. Grabe, hindi patas ang mundo. So, ganun din doon sa kabisyo natin na nag-PM, di ba? Hindi patas. Ang dami nga mga kasabay ni Maria na parehas na nagbuntis. Tapos, ba't ang ganda niya pa rin? Tapos nag-trending yun eh, pati yung family picture nila. Kasi kakabinyag lang ng bunso. Yung family, yung Dante Squad. Maramdaman mo yung pangit ng pamilya mo. Totoo yan. Parang hirap hanapan ng diba? flaws, no? Kasi tingnan mo ha, yung anak niya, panganay babae. Oo. Yung anak niyang bunso, so far, 'di ba kasi bunso pa lang, Oo. lalaki. Oo. 'Di ba? Ako din ganun eh. Pero bakit Iba yung ganun? pakiramdam mo. Bakit ang ganda-ganda ng pamilya nila? 'Di ba? Pagka kinulage mo yung Dante Squad na picture nila, Oo. tsaka yung picture ng pamilya natin, parang may mali, Lord eh. Hindi sila, Nakakatampo ka, Lord. Ganun. parang I-filter mo na lang black and white. Kahit anong gawing filter. Ano gawing filter eh. Grabe, sa sobra. Ginamit ko na lahat. Valencia. Ano ba yung mga... Oy, alam. Alam Kasi yung tayo nakinis Valencia. yung nagamit natin. Diba? So, babalik tayo dun sa kabisyo natin na nag-PM. Hindi mo na dapat ide-demanda. Yung mga ganyang klase mga bagay, kailangan mo na lang tanggapin. Yung picture ni Marian, yung picture ng Dante Squad, hindi mo yan kailangan ikasama ng loob araw-araw. Kailangan mo lang Yan, tanggapin. follow mo na siya. Kailangan mo lang tanggapin na hindi kasing kinis nila. Yun yung kapalaran nila, maging makinis. Huwag ka mag-expect na yung mga anak mo, magiging ganun yung atsura katulad ng mga anak ni Marian at ni Dingdong kung kayo din naman yung pagmumulan. Diba? Sana naman, parang nag-expect ka na ang anak mo 6-footer, lahat kayo bangkito lang ng height. Diba? So, ganun din yun. Matangkad na yung gasol. Diba? So may kaakibat na pag-aaral Oo. yan. Pag-aralan mong Pag-aralan mo ang pagtanggap, di ba? Yan. So kabisya natin na nag-PM, hindi lang naman din pati ikaw yung nabiktima ng online. Tsaka lagi Uy, lahat tayo na biktima ng ganyan. Oo, ilang beses na tayong nabiktima ng ganyan. Minsan bibili ka ng bag, 'di ba? Sa picture mukha siyang malaking bag, 'di ba? Tama. Pero kapag dineliver sa iyo, pouch lang pala, 'di ba? O kaya kasi laki lang Nakakainis ng yun, cellphone. Kasi hindi mo rin naman tinanong kung ano yung dimension. kasalanan. Kasalanan mo yun eh. Dapat kung bibili ka ng bag, sasabihin mo dun sa seller, pwede bang isukbit mo sa katawan mo? Oo. Para makita ko, magka-idea ko kung gaano siya kalaki. Kasi kapag hindi niya sinukbit, pinicturean niya lang gano'n, mukha talaga malaki yun. Uy, totoo yan ha. Meron din ako nabasa na ganyan. Hindi, ikaw yun. Ano? Paano ka na biktima? Yung, ano yun, anong tawag yung adult doll? May ganun eh, di ba? Mga kaibigan. Yung mga pinubuntan sa... Yan yung mga nakukumpis ka sa kulungan. At saka part, yun yung minamalas talaga. Yun yung gustong hanapin nung kakilala ko. Adult okay. doll. Wala lang. Adult doll. Siguro kakaiba. Yung makakilala. Kaya pala ayaw mo buksan ng FB mo kanina. Baka bigla magpapaut eh. Baka may mga order doon. Baka mamaya makita
Nakita natin Nasa bigla, cart ko diba? na. Oo, nakalagay your adult doll order has arrived. Tapos nakita natin quantity 3. Ang dami. Aanhin yun ng dami. Ang dami. Okay. So yun yung hinahanap niya. Tapos may nakita siya sa online na picture. Okay. Sabi niya, ito na yung hinahanap ko. Nung dumating Kawawa naman yung friend mo. Bakit niya kailangan ng gano'n? Hindi ko rin alam. Kailangan niya ng adult doll. Tatanong ko mamaya. Oh. Bakit, Sige, hindi. bakit kailangan niya bumili ng Tsaka wag gano'n? na, wala tayong judgment. Hindi natin Oo. alam kung anong pinagdadaanan niya. Okay. Siguro ayaw niya ng complications. Malay mo, gusto niya ng may kukulamin kasi siya. Oo, siguro. Okay, game. Oo, so, Tapos, nung nagandahan siya. In order niya. In-order niya. So, ina-expect niyang darating talagang malaki, kasing size niya, human size, ganyan. Nung dumating sa kanya, gapalad lang. Pampalad lang. Dumating sa... Nasa yun ako, expect niya parang mannequin, ganun yung dating eh. Oo, adult. Kasi life size. O, yung may mali siya. Sabi niya, mura Hindi. kasi kaya binili ko. Ayun, nandiyan. Ganon. Yan yun. Nung dumating, Ang liit gapalad lang talaga. Hindi may- kasha. Kahit daliri, di kasha. Hoy! Ano ba hindi kasha binabanggit mo? Hindi. Hindi kasha. Hindi ko alam. Okay. So, yun. Siyempre na-disappoint siya. Oo, so ito may instruction pala. May lalaki. Lalaki, sabi niya, ibabad mo sa tubig. Oo nga. Babad sa tubig. Oo nga. Tapos lalaki. Di ba, ganun pala talaga. Parang yung mga libre dati Oo, sa, nung sa mga bata chichiryan, tayo. bata Oo, tayo. di ba? Chikadis. Lasing Oo. nakit ng tao. Gapalat. Pero ang galing lumaki Oo, nga. lumaki. Binabad niya sa tubig. Gano'ng kalaki? Oo. Eh, di, I mean, Gabraso naman. Lumaki. Hindi rin. akala ko life size kasi ibig sabihin kailangan bathtub yun. Oo, nakakatakot nung lumaki. Para siyang sanggol. Sanggol na may dibdib. Oh my Ang God. weird, ang weird. Ang weird. Weird na kaibigan. Ang weird na kaibigan mo. At mas, sana hindi niya nagamit. Oh my God. So, sa madaling salita, may mga ganun tayong storya. Oo. Kahapon may pinakita ka, di ba? Baka nandyan pa, Boy Pindot. Oo. Ano ba? Isa pa yun, bumili siya online, ganun din. Ang ganda-ganda kasi nung minomodel. See-through See-through tanghenyo. na damit. See-through. So, feeling niya sexy siya. Nung dumating, sabi niya, mas maganda pa yung sako ng sibuyas. Mukha kasing sako nung sibuyas. Mukhang sako ng sibuyas nung Dumating sa kanya. dumating Baka sa kanya. musketero yun. Oo. Pero kasi online, dun sa picture, Ang ganda, ay ang sexy. Siyempre, net eh. Oo. Di ba? Ang dating See-through. talaga nun, see-through, tapos may net. Oo. So kapag ka sinuot nga naman, di ba? Parang Mapapawaw yung titingin sa'yo. Nung dumating sa kanya, mukha talagang, ayan o, ganyan o, see-through, di ba? Ganda. Di ba? Kita nyo yan o, net. O, nung Yung dumating sa dumating. kanya, pakita natin nung dumating, tantanana, ganyan. Ganyan daw yung yun. itsura. Parang lagayan ng sibuyas. Diba? And then- Dismayado si ate. Correct. And isa last na lang ha, bago tayo umexit. Kapag ka po ang model ay Koreano, Yan. maliit na babae po yan. Balingkinitan. Balingkinitan yan. So, wag kang mag-expect na yung small sa kanya ay small din sa'yo. Tama. Lalong-lalo na kung alam mo naman na hindi ka balingkinitan. Oo. So, doon ka na sa ano. Tsaka wag kang mag-order kagad ng bulk ng madami. Kung hindi ka pa Tapos, sure. Kung hindi ka naman sigurado. Mag-test buy ka muna. Oo. Ang importante dyan pag tumingin ka, tingnan mo yung review. Yes. Yun ang pinaka-importante. Kapag ka ang review nakalagay doon, nag-order ako, hindi naman dumating. Oo, ang O pangit kaya ang pala. pangit ng quality niyan. Oo, hindi Ganun. tama sa picture. Oo, Kaya diba? maganda. Matakot ka na. Ang tatang mo na nga, yun ang nabasa mo, in-order mo pa din. Diba? Ingat sa mga binibili online. Pero bongga talagang online shopping kasi Oo ano naman. yan it makes life easier. Tama. Tsaka para sa mga misis na nagtatago sa mister ng kanilang shopping, madali eh. Madali Tama. yun eh. Totoo yun. Madami makakarelate. Diba? Mga Gawa-gawain ni misis. Nicole yan. Hindi kasi wala na siyang magagawa eh. Unlike kapag halimbawa, nag-shop ka literal sa isang Oo. pwede kang pigilan eh kapag kakasama ka eh. Oh, Pero tsaka kapag- check ka, nasan ka? Oo. Nasa mall, alam na, Oo, huli ka na, correct, di ba? diba? Pero kapag ka online shopping, Yan. yan, di ba? O basta ingat lang po tayo. Yun lang po yun, ha? Maraming salamat sa lahat na nakatutok sa amin. Thank you for tuning in. At kung meron kayong kwento, pwede nyo kaming
email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan. Kaya send na mga kabisyo. Good morning kay Rowena Lonto, kay June, Alaysa Compomayor, Althea Compomayor, mga certified tangbalanisa daw sila. Salamat sa inyo. Thank you, mga kabisyo. Gotta go. Enjoy the rest of your day. Swell today! Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.